Pinoy Bus Driver TV. Sudan. Dahil sa Kalbayog sama Masa pa almost 4. Uy, may nanghingi sa'yo sticker. Ha? Sa'yo nanghingi sticker. Wala na, ubos na. Alam ko Ay, bigyan mo ng sticker na ano. Yung... Ano bang sticker yun? Sticker sa wiper. Sa Ragnarok. Sticker sa wiper. Sticker sa wiper, bigyan mo. Sino ba yan? Bababa. Ang earphone. Ha? Bababa. Gandara yun. Kalbiga. Gandara. Ay, Kalbiga yun. Sanore. Sanore. Sige, wala nyo na offer. Diretso na nilang ano, Tacloban. Bali na sa Buray at Buray. Hindi, sa Norcia. Buray. Nanay sa Buray. Ano yung Buray sa Buray? Buray? Oh. Tagalog Buray. Buray ni Inay. Sa Winaray, kay abot ko nga ng Buray at Buray. Ang Buray sa Samar, dinadaanan ng sasakyan. Oh, yung Buray sa Ang Buray ni Ina sa Bicol, dinadaanan ng bata. Ang Buray sa Buray ni Ina Bicol, ano? Dinanan ng malaking ano. Dinadaanan ng bata. Buray. Tahanan ng bata. Yung Buray sa Samar, tahanan ng sasakyan. Oo. Okay nga. Oo, pag mabalik kayo pagsakay dire, papunta doon, 20% discount dito sa 1923. Siya lang bahala, kada ko sahod na.
Yan dyan sa gulong, gulong. Sa gulong lang.
Ewan ko na. Sticker be. Mura. Oo, kita. Sabi ng mahay niya kay gawas na siya to. Ano na nga dito? ko banggit siyang Ano ba nung bakas? Alperes. Abi to sa ilan yun. Ano ba nung? Ano ba nung? Uli. Ano na tugingan? Nagkano siguro sa amigo dere? No? Oo. Wala na, kalit na po nagkunin yung may lugar. Oo. Oo, kumanta rin. Lubay mo na yun. Gandara? May gandara ba? Wala. Gandara. Wala. Ito na ito, President Manuel Diaz. Kay Dominador Ramos. Sa Gandara Samar.
Ito na ako ng lotel yung nakukuhan. Bagay sama-sama. Ako sa lagi ako lula. Sige sa lula. Papayong ka. Oo. Kailan na itong datong bag sa babae para doon ako kuha. Pinday ba agad to? Namin bukid sa payo no. Nada ba ko na? Dito na sa bukid kuha. Labibing? Baga bro. Labibing? Oo, sa bukid. Luong ka bag na ba? Kamera ko to. Yan na ka na ko. Alam mo yung matong kanteng, ano nisan? Yawa. Oh, aso? Mababa yun. Ang sungsung kamay. Hindi. Sige na eh.
Tarangan! Basta daw sila. Pas na eh. Wala, matras ta. Malugo. Ala, pa. Dahil laki ako kumawara eh. Wala bang sinabi na may tarangan. Oo. Kapag sarayo pa, kapag para, itakagawa na ko. Dapat. Ito, parang sabi na tarangan kayo. Anong oras ba? Pare, hapon. Ang dami. Dami pala hirap ihawas na yan. Kami banda pa daw naman. Sa kalita wala. Kung nga diyan, kung baka nga di ka nabal. Lala. Hindi pang dara nga iba. Dami dara. Oh my God. Yung mga bag ko, dami na pang mga dara nga bag. Yan. Anak. Garog ka din, garog ka din. Adi. Meron pa sa baba? Saan? Wala, wala mababa eh. Ada pa? Hindi pa. Yung bag ko pa. May na pa sa stream mo? Ah, wala, nandiyan lang. Ano, pinata ko nawas. Nabusbot nga da. Palawagan ka? Adi na mga terminal. Salamat sa malog ako. Kaya pa rin ito. Bukas man ini. Meron pa ba? Ah, Pag mo. Mag-ingat sila sa'yo. Ingat sila. Ikaw mag-ingat. Mari ka nagdo. Boss, dadaanin ko lang yung Promax ko. Salamat ha. lagay ko lang yan, malapit na ako ha. Buko ate. Bakit wala na? Wala na, wala na. Nanaya. Salamat, boss. Oo, wala pa din. Ah, berarti ada tama. Marami pa rin magkakasama.
Travis Pass dyan? Oo. At Saan ka banda? Dito o doon? doon banda, ayaw. Kaya may punot kahoy. Saan? At man, lampas sa ison ko ang gym, lampas sa ison. Ano din? Ano ka pala? Tison? Oo, dito. Sa Tison? Pero may lubid, dala para. Dahil sa kahoy? Oo, may kahoy. Dahil sa sikil? Oo. Ano ang bahay nyo? Andun ka doon sa may dagat. Dito ka baba? Oo, dito na. Ano saan yan? Ayan dyan, andyan yung sundo ko, andyan yung asawa. Andyan yung asawa ko. Andyan yung motor namin. Oo, andyan yung ako rin. Yan, di ba dagdaran? May da ako dara. Hay. Saan? At kuman, tulungan ako paka-scotch Saan? ay sa gitna. Tapos dalawang biscuit. Ayan ang biscuit mo. Ay! Oo, ito. Tuman ang paka-scotch tape. Ayan yung biscuit na 5 kabugos. Ano ito? 5 kakwan. Yung bulag-bulag ito. Sa biscuit pa. Biscuit pa? May mga pangalan. Ito. May pangalan to. Ito. Ano doon? Jaco. Yan. Dalawang biscuit, may pangalan na Ali. May dalawang biskuit daw. Alicia pangalan. Alicia. Dalawa ba na biskuit? Dalawa. Bit na. Naipit. Iparbit-bit na. May ani daw, may ani. Alicia ang nga. Sa ilaw sa likuran na to. Yata oh. Ibuwag-buwag. Ito ba? Yan, may Alicia yata yan. Saan ka lagay biskuit mo? Yan, galing yan sa gitna eh. Ito? Ito ba ganito ba? Naburo na. Hindi. Square daw, square. Puro pula. Square, puro pula. Dalawa. Ay, ligit. Alicia. Barangay Bunga. Okay. Tarangnan. Salamat. Alicia. Barangay Bagakay. Okay na? Wala na. Dami pa ng mga dala eh. Saan na ba? Taritas. Ano, lapit ka rin pala. Hindi na nakatawid yan. Lapit ka rin. Kaya sa mga lusay. Ano, baba? Baba. Andyan daw. Tutulog pa kami. Gano'n ka pa? Saan sabi daw? Baba. Sa baba? Spiridad. Post President. Layo pa no? Ayos pa, bukas pa kami makarating. Transfer pa. Bahagaan ang bus. Marami na nabawas. Pwede magay, nabawasan.
Relax. Sa lagot tayo. Sa Balungan, Samar. Southbound. Silanga. Southbound. Suot. Suot po siya. Kulay pa nila. Ha? Ayaw. Ha? Tigas mo? Ata yung bukoy niya, ata yung bukoy kami ilagay. Yawas na. Sige, sir, natin ito ng eskalebo. Napuno ka ng eskalebo. Ano ba yan? Ha? Yan na sa eskalebo. Ha? Okay.
Meron! Baba! Doon ako sa ano, boss. Saan? Pagbaba doon sa may ano. Sa Shell? Okay. Kasi mas malapit-lapit ako doon sa mga tricycle. Malapit lang doon. Kapang.
Saan? Ilan ang tricycle? Ito, dami tricycle oh. Oo. Oh, shit. Baklo ko na. Ako ako sa stray mo, boss. Ha? Ako ako sa stray mo. Yun. Oo, gawa natin yan. Okay, Pulugan.